Sino ba talaga ang girlfriend mo sa amin, Baak? Ako ba o si Kuya Andres? Siyempre, ikaw lang, Myla. Wala nang sabali. O bakit mas ginusto mo pang katabi si Kuya Andres kaysa sa akin? Ay na, bakit? Nagsiselos ka ba kay Andres? Nagsilpo na yung bagis namin nito. Kay marami. Si Kuya Andres to ah. Kuya Andres, pwede mo ba akong samahan kay Baak? Bakit? Anong gagawin mo doon? Basta! Basta. Ibagang paitaduan ka no ka. Kuya naman, sa aming dalawa na yun. Madim ka tibaga, madi kakadkaduaan. Yayayain ko sana siyang lumabas. Si Baak, yayayain mong lumabas. Madi na kaya taday. Ayaw nga niyang pumunta sa palengke. Bakit Kuya Andres? Hindi ba lumalabas si Baak? Bihira lang lumabas yun. Mabutong titao ti animal. Ganun ba Kuya? Oo, mas gugustuhin pa yun magstay sa bukid. Bakit naman Kuya? Mas gusto nung mapag-isa at tahimik. May sariling mundo yun. Ah, kaya naman pala. Pero hindi naman ganun dati si Baak eh. Bakit? Ano ba dati si Baak? Bago ako mag-abroad noon at bago kami maghiwalay, maayos sa sarili si Baak. Tsaka matino siyang kausap. Tapos, ano pa? Di rin pala inom ng alak. Baka nasulsulan lang siguro ng mga tao dito. Sa? Madin siya. Parang ganak sa animal. Tsaka ang laki na ng pinagbago niya. Apay mo. Nagiging pabaya na siya sa sarili niya. Tsaka wala nang kaamor-amor sa mga babae. Yeah. Ewan ko ba kung bakit siya naging ganon. Namimiss ko na tuloy yung dating Baak. Kung makasasawa ka siguro na. Ampang kan tumay. Hindi naman sa ganon, Kuya. Ang laki na kasi ng pinagbago niya. Ito talaga kasta, Mayla. Lahat naman ng tao ay nagbabago. Tapos, kung magsalita siya sa akin, puro pabiro. Di man lang siya magseryoso. Among Mayla, tumatanda na kasi. Baka tumatandang paurong. Tapos, yung mga pangako niya sa akin, ni isa, wala man lang siyang tinupad. Ano? Pagdadama ka pa sa akin o pupunta tayo kila Baak? Ikaw kasi ang dami mong tanong. Tuloy, nailabas ko yung sama ng loob ko. Ay na, intagit din. Makarungrungaab kang samot din. Kuya talaga. Baka ibagana pa kanyak ni Baak nga pinasangit ka. Paguran akto ating nga taon. Intagit din. Ay na, po Diyos ko, pakawanim ko maamin na basol ko. Baak! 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 Saan kaya siya nagpunta, Mayla? Baka naman nakipag-date sa Bali yun. Hindi naman siguro magagawa ni Baak sa akin yun, Kuya Andres. Hoy Andres, ukis ti sabam. Tilaan niyan niya man ipagbam kini may labs ko. Nakasapsapaan, lalasunin man panunot nan. Apunay kayo maduwan, di kayo lang malukaw. Tan! I'm just kidding, you know. Halika dito, Mayla. Hello. O Mayla, kadwa mo naman tong gayim ko na mulmulo. Tuwa ka pala tan Andres. O Mayla, doon ka. Sino ba talaga ang girlfriend mo sa amin, Baak? Ako ba o si Kuya Andres? Siyempre, ikaw lang Mayla. Wala nang sabali. O bakit mas ginusto mo pang katabi si Kuya Andres kaysa sa akin? Ay na, bakit? Nagsiselos ka ba kay Andres? Nagsilpo na yung bagis namin nito. Ukis ti sabang. Kasunan tumati pinagtugaw mo di jay. Kitamanay. Kasla kumilaw ti tao takitanan. Bakit ka nga pala nandito Mayla? Wala ka bang si Rek? Day off ko ngayon at nagpasama ako kay Kuya Andres para pumunta dito. Para sa'yo ko sana gugugulin yung oras ko, pero parang naging mali ata yung plano ko. Ang bilis mo naman magtampo. Kasi ka man. Ukis ti sabang mo talaga. Kaslanat mo na pinaalis nga asaw. Gusto ko pa naman mag-stay dito maghapon, tapos ganyan lang pala papakita mo sa akin. Nay, bakit nga yung maghapon my love? Ukis ti sabang natin nga tao. Suna na ti paspasyarin dan. Pero bakit parang ayaw mo ata Baak ah?
Eh kasi Mayla, wala akong ipapasida sa'yo. Sardinas lang ang maghapon kong sida dito. Walang problema doon, Baak. Hindi naman ako maselan sa pagkain. Eh pupunta pa ako ng Taltalon Mayla. Magro-root ako sa tambak. Tara na Mayla, parang ayaw ko makita ni Baak. Makababarag siya. Apay Andres, pakasikuram. Agtal na ka man ka dito. Ay, nagturpi ka nga talaga Baak. No wonder nga lumaki ka nga talaga Baak. Agtal na ka man dito Andres. Malisikat ikat katungtungay. May point naman si Kuya Andres, Baak ah. Oh, kastoy na lang Mayla. Maiwan ka dito sa balay at ako naman ang pupunta sa Taltalon. Magluto ka ng inapoy at ipunta mo sa bukid at doon na lang tayo kakain. Anong ulam ang lulutuin ko? Eh di karninas, marami akong stock dyan. Nay, Baak. Hindi nang samo nga ilaklakam dito ha. Alangan nga sumurot ka nga date kami ni Mayla di Taltalon. Kampay, mabalin mo ta. Bukis di sabam, kasano ka rin maka-score. Ay Baak, lipatan sa nga saktilok up mo tikas na nga banag. Ay gayam, baka bigla nga sumampit ng ni Mayla. Isama na natin siya, Baak, para may kasama tayo. Sige na nga Mayla, your wish is my command, my loves. Hintay nga gumatang tisidan tayo mga karnin ang Baak. Bukis di sabam, di kaya dumdungay ka, sardinas lang di stock ko. Uwe. Oh, anong tatay? Sika, nakaimimot ka nga talaga. Oh, ayan naman pala oh, may karne ka pala sa rep nyo. Amin na Kuya Andres, lulutuin ko na. Bukis di sabano ng dressing, pang makadumunggok pa nga isakata ko. Mayla, ayaw ata ni Baak ko. Bukis di sabam talaga Andres. Ayaw mo ba, Baak? Ay hindi my loves, kala ko kasi wala na akong stock sa red. Oh, Mayla. Sus, palusok ka pa lang, duldog. Oh, anong gusto mong luto nito, Baak? Hindi ko ma-adobong sinigang Mayla. Ha? Bakit? Hindi ba pwede yon? Eh, paano naman kasi ngayon lang ako nakarinig ng ganyang luto? Amo Mayla, si daw yung timulmulo nga dyan. Ukis ti sabam, di adilat ang arot sardinasin ah. Ganito na lang Mayla, yung kalahati, adobo. At yung kalahati niya, sinigang. No. Di ba? Adobo at sinigang. O sige, Kuya Andres. Wish granted ang my loves ko. Aroy. Naglaing ka talaga Andres, sika pa yung desisyoning. Basic lang nga tabak. Tulungan ang arot ngagtaba si Tartalon ko at dati gungunak ngagpakan kanya. Yung ka di Baak, nyalaki din. Batak na batak kita talo na to sika. O sige, Baak, punta na kayo ni Kuya Andres habang hindi pa masyadong mainit. Sanay na ako sa init, my love. O ito, gamitin mo pamunas ng pawis mo. Aroy. O, itong isa naman, lagay natin sa likod mo para hindi ka matuyuan ng pawis. Nag-iima si Andres, nagsimpit ni my loves ko. Sa, sinaramid na kang ubingang Baak. Baak ka lagaro doon, naramid na kami ng bunjeng. Mapal ka lang Andres, tama di na kaskas to ni Tigre. Hay naku, tumigil na nga kayong dalawa. Umalis na kayo para maaga kayo matapos. Baunan ko na lang kayo doon, tas doon na lang tayo kakain. O sige my love, sige bahala di kusina ko. Yes, my loves, don't worry, I can manage. Ana, ibagay di talanog lampungan kay latan ta, matita mapapanitang talo na yun. Inggit ka lang ata, madi kastoy kasweet ni bakit mo? Ang takit din, nagadulaki din ang mom. Bye, my loves. Ingat ka doon ha, huwag ka magpapakabasa ng pawis. Yes my love, see you later. Imasi madi lutob. Imasik tulong ko. Mga loko-loko talaga yon. Makaluto na nga.